Nakalimutan ko pala na umpisahan kanina yung vlog ko. Kasi nagluluto ako ng pinakbet eh. Ito na siya oh. Late na. May halo po itong ulo ng isda. Pinakbet. Ito siya. Ulo ng isda. Na piritong isda. Hinalo ko. May talong siya, ang palaya, okra, yung courgette, tapos yung sitaw. Ano ba yun? Yun, may bagoong siya. Yung sariling gawa na bagoong, ito po siya. Binibenta namin eh. Binibenta. Ito, nilagay na lang sa lagayan ng kape kasi wala kami mga bote na mabilhan daw. Yung ito, 15,000. Yung ito, 5,000. Yung ito po, 10,000. Homemade bagoong. Dito sa Lebanon. Mga kaibigan namin mahilig sa bagoong. Mga kapwa namin Pilipino dito sa Lebanon. Nag-order ng bagoong. So, pag wala akong trabaho, dinideliver ko doon sa bahay ng amila. Dinadala ko doon. Luto na itong pinakbet ko. Late na yung pagbablog ko. Dapat kanina pa sa akin. Yan, pinatay ko na. Yan po siya. Luto na siya. Kakainin na lang. May sinain na ako. Yan. Parang pangit yung bangs ko ah. Parang lalo akong pinapangit. Sige guys, dito muna lang tayo.